sasabihin sa break, Jan. 3 taon na tayo. Ngayon mo lang sasabihin to. Parang wala lang. Ayan ka na naman. Kapag seryoso ako, drama agad. Mika, sinabi ko na. Ayoko na. Huwag mo naman gawing komplikado. Komplikado? 3 taon na pagod, luha, at pagpapatawad. Kaartehan lang yun sa'yo. Mika, please naman. Huwag mo na sanang palakihin pa to. Napagdesisyonan ko na. Napagdesisyonan mo na? Jan, ilang beses mo na akong niloko. Pinatawad kita kahit mukha na akong tanga. Tapos ngayon, ikaw pang may gana makipaghiwalay? Teka lang ha. Kasalanan ko bang pinatawad mo ako? Hindi naman kita pinilit na magstay. Oh, ngayon, isusumbat mo pa sa akin. Ang kapal na mukha mo! Ganyan ka ba talaga kababa? Tama na, Mika! Yoko na! Pagod na ako! Pagod ka? Paano ako? John, mapapahiya ako. Sa magulang ko. Sa mga kaibigan natin. Anong sasabihin ko sa kanila? Na ginamit mo lang ako tapos iniwan? Hindi ko na responsibilidad yun. John, please. Tawan mo nga ako. Huwag mo naman akong iwan. Kahit ngayon lang. Subukan pa natin, please. Mika. Maawa ka naman sa sarili mo. Sa totoo lang, lalo lang ako nandidiri kapag ganyan ka. John, please. Tama na. Please naman, oh. Tama na, Mika. Tama na. Aalis na ako. Hindi na kita mahal. John! Dear love, ako si John. Nasa early 20s. Happy-go-lucky. Yung tipo ng taong mas inuuna kung ano yung nagpapasaya sa ngayon kaysa kung ano ang tama sa dulo. Alam ko. Nakakainis pakinggan. Lumaki akong naniniwala na maikli lang ang buhay. Kaya kung may bumibigat, ayun, binibitawan ko. Kung may nakakasakal, tinatakbuhan ko. Hindi ako yung taong marunong magstay kapag mahirap na. Dahil sa ugali kong to, nagkaroon ako ng long-time girlfriend, si Mika. 3 taon. Ay, sa totoo lang, di ko alam kung paano kami tumagal. Siguro dahil lang hindi siya marunong sumuko. Ilang beses nga niya akong nahuling nag-cheat. Ilang beses niya akong binigyan ng pagkakataon na hindi ko naman talaga deserve. At sa bawat pinapatawad na kita, imbes na matakot akong mawala siya, lalo lang akong naging kampante. Lalo akong nawalan ng pake. Bilang lalaki, nagsawa na ako. Di sa kanya, kundi sa ideya na lagi akong tinatanggap. Parang nawala yung thrill. Bro, sa wakas! Puti na lang nakipaghiwalay ka na kay Mika. Ibig sabihin ba nito, balik tropa na ulit? Makakasama ka na namin palagi sa inuman? Oo bro, single na ako eh. Malayang malaya na. Pero bro, bakit nga pala nakipaghiwalay? Hindi ba good catch si Mika? Ayoko na pre. Parang alam mo yun, nawala na yung thrill. Biruin mo, ilang beses na niya akong nahuling nag-cheat. Isang sorry at bulaklak lang okay na ulit. Eh di swerte ka nga bro. Pinatawad ka na ng paulit-ulit. Pinakawalan mo pa. Hoy Lester, anong drama yan? Tama lang yun. Mas okay na single to si Jan. Mas maraming babaeng pwedeng tikman. Walang nagbubunga nga, di ba? O ano, di ba bro? Ganun na nga. Hindi rin biro yung 3 taon no. Kami nga, hirap na hirap makahanap ng seryoso. Laging panandalian lang ang dumarating. Grabe ka naman Lester. Parang hindi ka tropa. Hindi ka ba masaya na kasama na ulit natin si Jan? Masaya. Pero bilang kaibigan, dapat marunong din tayo mag-isip bago magdesisyon. Lalo na kung may nasasaktan. Ay nako, ewan ko. Basta alam ko, ayoko na. Hindi ko na mahal si Mika. Sabi mo eh. Eh ngayon, ano balak mo sa buhay? Ayun, nag-resign na rin ako sa dati kong trabaho. May bago akong in-applyan. Next week ang start. Pero bago yun, Boracay muna ako. Pagbalik ko, bagong buhay na.
Ayos yan. Para bang nag-reset ka lang ng computer. Eh, bakit hindi? Sa mundong to, gawin mo lang kung anong gusto mo. O ito, para sa bagong buhay ni John. Cheers! Boss, isang mojito nga. Got it, sir. Mojito? Ano ka, babae? Ha? Boracay ito, tapos mojito lang yung iinumin mo? At ikaw, sino ka ba? Hulaan ko. Broken-hearted ka, no? Pinili mo ang Boracay para sa moving on process mo. Hindi ako nagmo-move on, miss. Trip ko lang mag-Boracay. Kasi kaya ko. Wow! Eh, ikaw siguro nagmo-move on. Ganyan naman kayong mga babae. Broken-hearted, beach, inom. Tapos tatawagin pa rin yung ex. Magdadrama. Wow ulit, ha? Eh, sino bang nanakit sa'yo at ganyan ka mag-isip? By the way, Angela, John. Oh, so, bakit ka nga nandito? just like you, nagburakay ako kasi kaya ko. Eh, bakit ako ang kinakausap mo? You know, daming guys dyan. Can't you see? Puro foreigners, oh. Sabi nga nila, love your own. Local. Di ba? Tsaka, malayo pa lang. Ikaw na agad napansin ko. Ah, so, anong gusto mo? Casual talk? Talaga lang, ha? Depende. Pero kung gusto mong i-level up ang usapan, Wow. kung gusto mong nakikita mo, punta ka na lang sa room ko, ah. Cabin 403. Knock 4 times para alam kong ikaw yon. Sandali. Bye, John. See you or not. Cabin 403. Yun. Ito ang thrill na hinahanap ko. Ganito palang pakiramdam ng excitement. Yung ako naghahabol. Yung hindi sigurado kung anong susunod na mangyayari. Perfect na perfect ang gabing yun. Hindi ko inaasahan na may lalapit sa akin. At sa isip ko, patunay lang yon na tama ang desisyon ko. Na makapaghiwalay. Napiliin ang sarili ko. Alam ko naman na hindi ito pang seryoso. Isang gabi lang. Walang tanong, walang pangako. Kaya, sinunggaban ko ang alok ni Jella. Pumunta ako sa kwarto niya. Para mangyari ang alam naming mangyayari. Grabe, sobrang wild. Iba rin pala talaga kapag hindi mo kilala ang kasama mo. Walang inaasahan, walang obligasyon. Puro sorpresa. Pero pagkatapos ng init ng gabing yun, bigla na lang siya nawala sa tabi ko. Walang paalam, walang mensahe, walang iniwan, kahit isang pirasong alaala. Kung ano ang nangyari sa Boracay, hanggang doon na lang talaga. O yun ang akala ko. Dahil kahit sinabi kong okay lang, naubos ang bakasyon ko kakahanap kay Jella. Sa beach, sa bar, sa bawat mukha na akala ko siya. Pero hindi siya nagpakita. Pagbalik ko ng Maynila, pinilit kong mag-reset. Bagong trabaho, bagong simula. First day, fresh start. Welcome to our office, John. Today, ang task mo lang ay mag-observe. Dadalhin kita sa station kung saan ka mag-work at hahanap din ako ng employee na magti-train sa'yo. Copy po, ma'am. Attention everybody! This is John, our new co-worker. Dito siya naka-assign. Ang table niya ay sa tabi ni Mr. Calleja and Miss De Leon. Miss De Leon, ikaw ang naka-assign na mag-tour today kay John, ha? Okay, that's all. Back to work. John, I'll go ahead. If you have any questions, feel free to ask Miss De Leon. Thank you po, ma'am. Jella? Huh? I'm Jackie. And you are? John? Nice to meet you, John. Welcome here sa company. Actually, hindi na kita kailangang i-tour. Maliit lang naman tong floor. Madali lang mahanap ang CR, pantry, at clinic. Alam mo na rin siguro ang table mo, right?
So, I'll get back to work. Marami pa kasi akong load today. Kung may tanong ka, tawagan mo na lang ako. Jella, as in, Jackie. Sure ka bang hindi Jella ang pangalan mo? Hindi ka ba nag-Boracay 2 weeks ago? Hindi mo ako maalala? Ano bang sinasabi mo? Baka ibang tao yung tinutukoy mo. Hindi. Yung gabing yun. John, first day mo. Huwag mong gawing weird to para sa ating dalawa. Dahil siguradong hihingi ng feedback ang supervisor ko. At baka hindi mo magustuhan ang magiging review ko. So, excuse me. Okay. Sorry. Mojito! Tiko mo yung bibig mo. Baka may makarinig sa'yo dito. See? Naalala mo. Ikaw si Jella. Ikaw yung Huwag mong ituloy. Huwag mo rin babanggitin ang pangalan na yun dito dahil ako si Jackie. Jackie, gets mo? So, screen name lang pala yun. Anyway, bago tayo lumabas dito, gusto lang kita pasalamatan. Pasalamatan saan? Nung gabing yun, isa yun sa pinakamasaya at pinakamasarap na gabi ng buhay ko. Tigilan mo nga ako. Nasa trabaho tayo. Maging professional ka naman at isa pa, tanggalin mo sa isip mo si Jella dahil wala siya dito, okay? Okay. Whatever you say, Jackie. Umayos ka dyan. Hindi ako nakikipagbiruan. Okay. Promise. Ako lang makakaalam ng secret natin. Pero, sa isang kondisyon. Kondisyon? Ano? Mag-coffee tayo. Oo na, sige. Pero malinaw ha, huwag mo kong kausapin dito sa office maliban na lang kung importante. Oh, teka. Masyadong malapit. Okay, deal. Nung nagkita ulit kami ni Jella, parang biglang nabuhay ang dugo ko. Hindi pa rin mawala sa isip ko ang nangyari sa amin noong gabing yun. Gusto kong ulitin. Pero ayokong matakot siya. Ayokong maging dahilan para tuluyan siyang lumayo. Kaya sinunod ko ang napagkasunduan namin. Professional lang. At hindi rin nagtagal, napagbigyan niya ako. Hindi lang minsan, kundi maraming beses pa. Isang sekreto na kaming dalawa lang ang may alam. Lumipas ang mga buwan at mas nakilala ko si Jella. Mabuti siyang tao. Kitang-kita ko kung paano niya igalang ang bawat isa. Kung gaano siya kaingat sa mga salita niya. Kung paano siya umiwas makasakit. Malayo siya sa Jella na nakilala ko sa Boracay. Wala na ang wild. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ko, hinahanap-hanap ko na ang presensya niya. Gusto ko siyang makita, makadinig lang ng boses niya, kahit walang mangyari sa amin. Sakit ng likod ko. Makapagkape nga muna. Sinasabi ko sa'yo, narinig ko mismo. Pati raw yung dati niyang boss, inakit ng babaeng yun. Ay nako, matagal na yung ganyan. Tahimik lang kasi magaling naman talaga magtrabaho. Kaya walang umiimik. Good morning. Aga naman ang tsismisan yan. Good morning, John. Oh, buti ka pa. Tahimik lang. Mukhang malabang mabiktima. Ha? Mabiktima ng ano? Nang higad. Higad? Sino mo pinag-uusapan niyo? Si Jackie! Jackie? Bakit? Anong meron kay Jackie? Kahapon daw, nahuli raw na may kalokohan kasama yung isa sa IT department. May asawa yung lalaki dyan. Nahuli raw ng misis. Nagpang-abot daw. Kaya ayun, hindi pumasok si Jackie ngayon. Dati niya lang galawan yan para makatakas sa issue. Maglilib ng matagal hanggang sa makalimutan ng mga tao. Ha? Kahapon lang to? Ay nako, huwag ka magpapaloko sa malaanghel niyang muka. Ilang beses na siyang na-issue dito. Minsan may sabit pa. Minsan nga, OJT pa eh. Teka lang. Baka naman purong chismis lang yan. Baka nagtatrabaho lang ng maayos yung tao. Tapos sinisiraan nyo. John, huwag kang papalag sa mga taong may resibo.
Matagal na yung reputasyon ni Jackie dito. Di na bago. Kaya kung ako sa'yo, umiiwas ka na. Baka mabiktima ka pa. Mawalan ka pa ng trabaho. Sinabi mo pa. Hindi. Hindi pwede. Hindi ako makapaniwala sa mga narinig ko. Alam kong malinaw sa amin. Sekreto lang kung ano mang namamagitan sa amin ni Jella. Pero nung marinig ko yun, parang may bigat sa dibdib ko. May kurot. Hindi ko matanggap na may iba siyang kasama. Hindi lang basta kasama, kundi kinakapitan, niyayakap, katulad ng ginagawa namin. At doon ko napagtanto, hindi pala sapat sa akin ang pagiging sekreto. Ay, overtime na naman. Mukhang ako na lang naiwan dito sa opisina. Makapag-out na nga lang ako. Ay, Anak ng... Diyan naman eh! Nagugulat ka? Jella, kailangan natin mag-usap. Ilang beses ko na bang sasabihin sa'yo, Jackie ang pangalan ko. Lalo na dito sa opisina. Paano kung may makarinig Jella, sa'yo? wala nang tao dito. Tayong dalawa na lang. Sigurado ka ha? Oo, kita mo. Kalahati ng ilaw, patay na. Huwag mong sabihin gusto mong gawin yan dito. Hindi yan. Mag-usap tayo. Tungkol saan naman ba? At bakit parang ang bigat ng tono mo? Jella, totoo ba yung mga naririnig ko? Na pinatulan mo raw yung isa nating katrabaho? Kahit may asawa na. Kanina mo naman nala... Jella, sagutin mo na lang please. Totoo ba? Eh ano naman yun sa'yo? Ibig sabihin, totoo? Oo! Totoo yun dyan! At hindi lang yan. Lahat ng chismis tungkol sa akin, totoo man o hindi, wala kang pakialam doon. Bakit? Umiiyak ka ba? Nasasaktan ako, Jella. Nasasaktan. Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Bakit mo pinamigay ang sarili mo kung kani-kanino? Sandali nga lang. Anong karapatan mo para pagsabihan ako ng ganyan? Hindi kita boyfriend dyan. Wala kang karapatan na magreklamo sa buhay ko. Eh yung mga gabing magkatabi tayo, yung mga kapeng pagkatapos ng trabaho, ibig sabihin wala lang lahat yun? Hanggang doon lang yun. Diyan hindi ko kasalanan na umasa ka. Hindi ko kasalanan kung mas lumalim niyang nararamdaman mo sa akin. Di kahit konti. Wala ka man lang naramdaman para sa akin? Wala. Wala dyan. At yun ang totoo. Sa totoo nga lang, inis na inis ako nang nakikita kita dito eh. Habang nagtatrabaho. Tapos na dapat ang istorya natin sa Boracay. Pagkatapos noon, ipinagdasal ko na hindi na sana kitang makita pang muli. Ang sakit mong magsalita. Pero makinig ka, Jella. Baka sakaling lumambot ang puso mo. Mahal kita. Nagpapatawa ka ba? Pang one night stand ka lang dyan. Jella, please. Please, sabihin mo lang sa akin. Sabihin mo sa akin. Sabihin mo, minahal mo ba ako kahit konti? Dyan, tumayo ka nga dyan. Magkaroon ka naman ng respeto sa sarili mo. Hindi kita minahal dyan. At hindi kita mamahalin. Kung ano man yung nangyari sa ating dalawa noon, hanggang doon lang yun. Na. Ano ba? Please. Dyan, uuwi na ako. Uwi na ako. Tapos ito, mag-uusap pa ba tayo? Hindi na dahil magre-resign na ako dyan. Kaya pakiusap lang, huwag mo na akong guluhin kahit kailan. Jella. Iwan mo na ako. Dyan, bitiwan mo na ako. Dyan, tama na. Jella. Jella. Please.